Ayan guys, si makikita mo. Yun no, di ba? Yahoo! Oh. Hello. Ano? Damag. Tamangan. Na? Tamangan. Iti. Ha? Panam. Talag sa bawit tani. Jai. Ito. Nazen. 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 Kamusta mga kakonix? Kamusta? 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 At syempre ngayong araw na to ay today. Di ba? Ang huli. Today is ang araw na ito. Ha? Stop it. Get some help. Oh, yan mga kakonix ha. Ayan at ngayong araw na to nagugutom na naman ang inyong lingkod kaya magsasabaw hunting na naman tayo. Sabaw hunting, sabaw hunting, sabaw hunting. At syempre, shoutout sa inyo mga sabaw hunters Ilocos. Mega shoutout sa inyo. Salamat po sa pagsuporta dito kay Iconics. At shoutout nga pala sa iyo sa nag-comment sa aking comment section sa last na video ko kay Miryong Pugiit ng Hawaii. Ayan, mega shoutout sa iyo, Miryong Pugiit. Ayan. And also to Japan Vlogger Bisaya TV. Ayan, mega shoutout sa iyo. Salamat. Full support kay Iconics. Maraming salamat po sa pagsuporta. Japan Vlogger Bisaya. Ayan. Ilocos Norte Motorcycles Federation or FEM. Ayan, mega shoutout sa inyo, FEM or Ilocos Norte Motorcycles Federation. Baka naman. Ikaw! Bigyan ka ng jacket! Oh, di ba? Ang lupit. Oh, Pamulinawin Ride for Humanity. Ayos. Wow naman! Wow! And speaking of shoutout sa inyo lang dyan, lahat ng mga kakonix dyan. Hello sa inyo. Yan syempre, sino kayang pupuntahan natin ngayon at magsasabaw hunting na naman tayo mga kakonix. Kaya mamaya pag-isipan natin kung sino. And syempre, sa mga gusto dyan magpa-shoutout, yan, hashtag Sabaw Hunters na Iconics. Yan lang naman po dito sa aking description. Comment lang po kayo at baka malay nyo kayong susunod ko na shoutout. Samahan nyo po ako sa aking paglalakbay. Sino yan? May tao mga kakonix. Puntahan natin. Deliver. Sir, may di-deliver ko lang po, sir. Okay. Thank you. Salamat Yes, sir. Papirma na lang po. Papirma na lang po, sir. Papirma. Uy, kilala ko kayo, sir Ikaw yung sikat na Ilocano vlogger. Oo. Kilala mo ako? Oo. Ikaw si sir, si Iconics. Talaga? Opo, sir. Kilala ko kayo. Oo, sinubscribe ko na nga kayo Salamat Opo, sir. Oo, idol ko po kayo, sir. Idol. Kilala mo ako talaga? Opo, sir. Iconics. Okay, salamat Salamat po. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Mga kakonix, meron na naman. Ano kaya to mga kakonix? Saan natin? Wow! Ayos! Check it out. Power. Peace. Galing to sa idol ko.
siguro idol nyo rin to, oh. Ito siya, oh. Ha ha ha. Ayan, oh. Ting! Kong TV, mega shoutout sa'yo. Salamat! Kung tutusin, si Kong TV talaga ang sikat na Ilocano YouTuber. Idol ko yun, idol. Isa rin siyang Ilocano, all the way from Claveria. Ayan. Talaga nga Ilocano. So napeklan nga Ilocano ni Kong TV. Siyempre sa lahat ng mga nasa Team Payamansyon. Ayan, shoutout po sa inyo. Di ba mag-wish lang? O kung uuwi kayo ng Claveria, kung uuwi kayo ng Claveria, Kong TV, baka pwedeng makadaan naman dito sa Lawag City, ano? Yes, syempre, baka gusto ko nga rin kayong makita eh. At syempre, ayan, kahit kayo makita kayo makadwa. Ayan, kahit kayo nga makadwa, kayo maka-jamming. And also, shout out to Jing Agbayani. Ayan, salamat sa iyo. Sa ating sobreseller ng Ilocos Norte, si Jing Agbayani. Sir. Ikaw! Bigyan ka ng jacket! So, ito na lang susutin ko sa ngayon mga Kakonix. Papalit lang ako Sasama kayo? Dito? O sige, dito na lang ako magpapalit Okay. Pikit nyo mata nyo. Close your eyes. Okay, pikit na 1, 2, 3. Hello! Yeah! Ayos! Woo! Diba? Team Payaman! Ay, yan Payaman tayo Payaman. Pero wala akong... Walang laman yung bulsa ko Pero yayaman din tayo. Think positive lang, think positive. Yayaman tayo, di ba? Think positive lang, yayaman tayo. Wow naman! Wow! Bagay ba, mga Kakonix? Siguro naman bagay na bagay, no? Ayan, Parang mayaman na ako ngayon, Yumaman ako sa t-shirt na to, So, ayan mga Kakonix, Ito na aking Team Payaman shirt. Kung gusto niyo po mag-order dito sa Ilocos Norte, nandito po si Jing Agbayani. Okay, and also available din po ito sa Lazada nationwide. At meron din po ito sa Payaman Boulevard. Ayan, available po yan doon sa Cavite. So, ayun mga Kakonix, Ayan, mag-umpisa na natin magsabaw hunting. Pero gusto ko, humingi ako ng tulong nyo. Pahingi naman ng tulong nyo dyan, mga Kakonix. Comment nyo dito sa baba. Comment nyo sa inbox ko kung saan tayo pwedeng humigop ng sabaw. Sabaw. Saan kaya pwede? Tulungan nyo na ako. Comment na. At babasahin ko yan para puntahan natin. Gusto ko ng highball, paksiw, Mickey. Ano pang pwede, mga Kakonix? Ano pang pwede? Pares. Bulalo. Pansit na may sabaw, dinuguan, igado, chicken mami, or beef mami. So, guys, tulungan nyo na ako. Comment below kung saan tayo pwedeng humigop ng sabaw, Speaking of higop, ayan, may shoutout sa inyo, mga ka-igop, Ayan, igop. Higop, ayan. Ang igop po is Ilocano term ng higop sa Tagalog. Ayan po. Alam yan ni Kong TV kung ano ang igop. Ayan. Sa Claveria, yan. Sa Claveria, meron ang pinagmamalaki nila doon is batil patong. Ayun, batil patong. Masarap yun, masarap. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sino kaya ang magpapabatil patong dyan? So, ayun mga Kakonix, hanggang dito na lamang po ang video kong ito. So, hanggang sa muli, adios amigo. This is Iconix. Bye-bye. Wow naman! Wow! And
And of course, yung nag-deliver nito Oy, shoutout sa'yo sa nag-deliver nito. Ayan, sinubscribe mo na pala ako. Baka kayo rin. Hindi ka pa kayo nakasubscribe? Subscribe na! Dito na, subscribe na!